Hello mga paps, kumusta kayo? So bago ko muna simulan yung vlog ko is shoutout muna tayo, no? Shoutout sa'yo, John Anghad, Super Proxy, Dave Rico, John Screed, at saka Max Rider. So sa inyong lahat paps, at sa mga bagong nagsubscribe, maraming salamat. So ito naman yung pag-uusapan natin ngayon mga paps, no? Yung spark plug, kasi matagal na po mayroong nag-request na gusto niya raw makita yung spark plug ko, o kulay o sunog ng spark plug ko ba. So ito ko siya, yan po yung sunog ng spark plug ko. Medyo lean siya, yan tinanggal ko po yan sa radar ko. So wala siyang plug. Ito yung plug niya. Gagawin ko to kasi yun nga, maraming naglalabasan sa YouTube na mga diskarte ba, na paraan kung paano palakasin yung spark plug nila. So ito pala yung gamit na spark plug ko ngayon. Yan lang yung gamit ko. Standard lang yan, in GKR. Hindi ako gumagamit ng mga iridium o mga platinum ba dyan. Yan lang, standard. So pag-usapan natin yung spark plug gap yung ito ba, yung dulo ng spark plug. Ito yung tip niya, at saka yung ito yung ground niya. Yan po yung gap. So ganito po yung sa experience ko po lang, ha. Pag stuck po yung compression ng motor mo, walang iniba, standard po lahat. So gagamitin mo lang ng spark plug is syempre yung spark plug gap, standard lang po din tulad nito. Ito yung standard, yung clearance niya. Yan, 14 plus 13 inch. So ito yung clearance niya. Yan. So lambot, di ba? Swabe lang to, ha. Swabe lang po siya yung clearance niya. Yan po yung standard. Ngayon naman yung sa akin is to pa rin. Pero yung ginawa ko medyo matigas na ipasok ko, di ba? Yan. Medyo matigas na siya. Bali yung ginawa ko lang is pinukpok yung dulo nito ba. Medyo dahan lang. Yan, oh. Pinaliit ko yung gap ba. So bakit po ganun yung ginawa ko? Idea lang, no? Kasi nga pag nagpapataas ka ng kompresyon tulad ng motor ko, medyo high comp na siya. So kapag mataas na po yung kompresyon ng motor mo, hindi na siya standard, mas maganda na yung gap ng spark plug is ipaliliit mo ba, ilalapit mo ng kunti. Kunti lang talaga. Yan, oh. Yung gap niya. Ngayon naman, pag standard yung motor mo, syempre, hindi mo to gagalawin. Pero yung motor ko, hindi na siya standard, no? Hindi na standard yung compression niya. So, yan ginawa ko. Pinukpo ko lang ng kunti. Kunti lang talaga. Kapag bumibili po kayo ng spark plug, is dalawa yung makikita nyo, no? Sample yung mga standard lang na spark plug, ha, yung mga original. Meron yung mahaba yung tip tulad nito. Tapos ito naman yung mga maliliit yung tipo. So dalawa yan. So
So yung para sa akin po, yung bilhin nyo na spark plug, yung ganitong klase, yung maliit yung tip, ganito. Kasi yung mahaba, yung mga mamahaba, para lang sa akin ha, para po yun sa mga standard compression, yung mga low compression na motor ba. So yun. So yung gamit ko ito. Yan. At ito din po yung mga may mga bagong reader diyan. Advice ko po no, mas mainam na tuwing anim na buwan, tanggalin nyo po yung spark plug nyo. Kasi nga pag matagal itong hindi natanggal is namumuunang kalawang si spark plug ba. So nangyayari dumidikit yung spark plug sa traha niya. So iwasan nyo po mangyari yung ganun no. Mas mainam po na dandahan nyo pong tanggalin yung spark plug nyo tuwing anim na buwan o isang taon ba, basta tanggalin nyo po tapos silinisin yung ito, yung dulo nya. Kasi marami na nagpapashop sa amin mga ganun na problema, bali ito ba naputol o ito naputol siya yung traha, dumikit, so ayaw na matanggal. So yun, piniwersa nila, so yun nangyari, putol. So problema pa ganun. So advice ko po yun nga, mga isang taon or anim na buwan, mas mainam na magawa nyo matanggal yung spark plug nyo sa motor nyo. So hindi ko po papalitan yung spark plug ko no. Gagawin ko lang is lilinisin lang siya. Ililiha ko lang. Kasi hindi pa naman to sira. Para sa akin matibay talaga yung NGKR. So lilinisin ko lang ng liha. Pero di talaga yung hindi naman gagawing makintab. Balit tatanggalin mo lang yung mga parang dusty ba. Diyan no. Para gumanda naman ng konti yung performance. Yan, okay na yan. Yung clearance niya no, medyo yung gap niya no, medyo maliit lang to ng konti, pero konti lang talaga sa standard. Ito yung standard, ito yung gamit ko ngayon. So konti lang talaga yung diferensya nila, kasi pag pag malapit naman masyado is wala namang kuryenteng mabubuo, so di andar na maayos yung motor mo. So yun po no, pag nagpapataas kayo ng compression, gawin nyo po yun. Gawin nyo po to. Medyo ilapit nyo yung gap ng spark plug ba, pero konti lang. Pero mga paps, di ko naman sinasabi na lalakas talaga yung motor nyo. Bali, idea lang po kung anong pwede nyo gawin. Yung medyo malapit sa katotohanan ba, pero not sure kung lalakas ba talaga yung motor nyo no? Kasi nga depende pa rin yan, pero at least ito sinasabi ko,